mo sa'yo chupa pa. Huwag kitin yung iba sa kikong kamsa. Yung bangan ay mo ang pwede talay. Ako walang natilang nakakali kapag tayo wala nalayan. Hanggang di ka ba siya kay aplay. Pagkabahin na may bukit o yan ang marubay. Lagi parang lamang ay yung kanak. Sa pagkibot di malalim ka ay madasi. Ito na malangan at kagsasi. Malayan chikin sa kama. Manang di patagubli yung habang makachika ka. Malamok din hauntos ang kakatay no masuma. Hindi ba siya kitang manyakakya. Huwag siya, hindi wala man dyan. Yabang buki ko'y pangla. Hindi wala ulang yung kilomit magpagdata. Hindi ba kanitang nagkiba mati kifuto. Akalin di ka bakit titignan niya ni hanggang to. At ito siya na, yakiwali ko ako to. Hindi pa yan siya tumihatin ako sa'yo. Apor panginang sangilin mahumiti sa ho. Hindi kaya iba dyan hindi na pakilang luto. Suki pasuki hanggang jumilos kang nagso. Taksin na reality hanggang jumilos na sundo. Akasiling ka pagbuo, iyong kinibisyo. Hindi po si Mafika, umusan nila siya po. Kamay lasang dosan mo siya dahil sa lukisyo. Jipang maladujan kawan kaya kawan terho. Sipang nilaso, sipang nilasa. Kamay kalaswara, kamay sir kalarina. Sipang lasanda, sipang lasa. Hingga kiyo masa pagkijaw Ramadan. Sipang nilakya, sipang nilasya. Berkait-kait na leka eka elu nilaway. Hatin jani hakata, jineng kalasosa. Kajimot nilang sa hukum na umiyak panginsan. On air, you trust me. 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 You trust me, baby, way na kikinti ibagin siya. Upang lutoy ang kamay ng rin. Kung siya na yung isa, pinsusuin. Nasa mo, baby, dali nga iba. Nagkibait, ba't pa na siyang matao? Kanya patata. Mabunin kung sa mga kirado na yung kamusin. Nakajing nung overdose, iyo kasi kapasusin. Nakashik ng katil, kasaming sinabi. Diyan kang madan. Kinasumili mo ba ito? Nakita mo hanggang tayo, hating like a man. Umaziyaw habang tumatiin. Iba na sumala, pinatong na bukong. Talay ng sinigyan na kinihapang siya. Babunin ka magawa, kisupoy siya bato. Naman kila ko lang ihang sabay kinautok. Sa malat ay di mayaman kamay ng totok. Di habang lalade, di habang yakin si pamo. Ang bagulong mahirip, ang buwan bidang linggo. Yakin natin kong lin, hiya beto hiya ko. Hanggang tiyak ang nanay, isyukong to. Hanggang tiyak sisa, yung kiyan karo. Dating kalibahe, yellow kining kino. Kani-kani ka kagabaling ako na mo. Ako sukar, madun-burang kanili ka to. Naatin mo yung kino, yung utok ka mo. Dakis pakilo, yung kem, pinilo pintigang. Pinigin mo pintin, pinigin mo pitang. Pinisya ka pagtay, yung kaega batang kabarong. Sumunsil na nakakap ka pang napang. Dati klon, yung klon, kabisa yung kurok. Dekani ka matu, naman sing ang hapon. Doa di sumalay, yung utok, ulang Abuna tayo gigi wala nyo ang kunci. Ako pa nawain na diyo tiyak tingin mo. Siya lang batigan tayo yaw to sa yain mo. Aswa pa din ako na aswa ka honggan ko yato mo. Tumayin sa ublero tanggalak ka ba ko no. Asa ko lang kaway walong nyo soto. Aman ka ching blumi haban makichiba ka. Ang tapang yung sutungan lukas yung kalong ka. So hawak ko lang ang ganun ko na kakana. On air, you trust me. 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 Wala nang iba start. Hindi ba siya pang. Hindi man tayo kang TV. Pagkar haji ang duwi what the fuck. Hindi play naman di na white. Hindi play naman di na white. Hindi pa. Kapor na may ibig sa'yo na lang pay. Kasi niya day kapag kapag. Para hito ka lang. Kaya nagiging di pa buhay. Nalarapay mo ng stop. Nalarapay mo ng stop. Come on, don't last year. On air, you drugs A. On air, you drugs M. On air. Ang paparobi lang lahat yung kapon.